Orbo, sa tinyang metong kwento, misan kano at yung seminaryo Christ the King, ting lilob metong matong babae, at nga na mengotang kang Father Jerry Orbos. Are you depressed? Ano? May bigla Father Jerry, makanita na ako yata katsura kalungkot nga na. Oh, no, of course not. I'm not depressed nga na. But you look like depressed nga na. Of course not nga na. At nga na kanitang matang babae, I've seen you before saying Mass. You're depressed. May tawa ni Father Jerry. You mean I'm a priest? Of course, I'm a priest. Pero I'm not depressed. I'm depressed. Ikayo, depressed? Ako, man depressed, pero I'm a priest. At kiniping kaya katamong first reading, makabakabay ni. At walang tao ring depressed, malungkot, malumbe. Burirang pakwayang piyadak kang Lord, mumunay tobit. Kasi napon kitang pamasa, may kakatara tayo. Sa may bulag yung adong mata. Okay, but may patilang may asawa. At katlo, bihag no ning Assyria. Exiled na kene. Nya, bala mo, tiklubanin ng banong yato yung biyan ng tobit. Lalo na sisisyaning deng pipumpuna na po ila mismo. Nya, mi pa kanyang tamo biya nga na kasalanan tamo. Pigtak silan tayo, kilingon tayong Diyos. Anya, yan yung parusang digpak kaya katamo. Nya, king Diyos, anya rana yung Lord, kunan muna ako. Wala mga niyan. Malungkot siya. Kunan muna ako. At yung metong Sarah. Sarah naman, kalupan itang istorya ng gospel tamo, may kapakisawa yung 7 lalaki. Kaswerte na ne. 7 lang lalaki din nga. Ay ito, yung kalungkutan kini, alam ito man karatang 7 ng asawa, yung may kapag-consummate kitang marriage na. Bakit? King Aldo, may siping noon ng asawa na honeymoon, matitigukla. Matela, metela, niya lang, niya virgin niya. Sarah, oling consummated yung marriage na. Oling mamamatela, kitang danay. May bela ng asawa na. Kining binasa ta kini, medyo makwatala si Gordena, tilang maid. Siguro, atin yung pagdalanan ni Sarah, medyo potang kahit niya, sigurong kabusitan. Niya, nga na nining maid da, nga na, balaman niya kamuha kang Sarah, nga na, ika siguro, malas kang babae, nga na, ika siguro makamatay ka rin asawa mo, nga na, makanyan. So, balaman niyang hugutin ng maid, sa tabalo, kaya barit ang inside story na nini. At pinandaman ng Sarah yan, may lungkot siya. Linob kayong pilubluba ng isip, pota malas yaping babae, mayroong 7 lalaki din. Ay asawa na, alam talaga, alang meglambat. So, nino pang makisawa kanyang kaya? O, ano nga akong pinina, na kanya naman buri. Pota akong tutuki. Niya makanyang depressed. Yeah. At kayong makanyan, talagang masyado yung pigdinibdibin eh. Bisay magbikti, magpakamate. May kapisip-isip ya mo, kamarinahin kang tatang ko nga na, nananasundo. So, rin nga dwa niyan. At potang kayo talaga, pag daratang kaya katama yung kalungkutan, nagyang kaya kaming pari. Pero okay, yung istorya ngayon ay mayari kay lungkot yung biyada rin nga dwa. Kasi yung Diyos, binyene karelay Rafael, Archangel Rafael. Later on, Tobit, kumaipagit ang katarata na. At kaya naman, itang Sarah, makapakisawa niya. Ingay asawa na, anak ng Tobit, Tobias. Through Rafael, Archangel. At kini, man itsura ng anghel Rafael, kasi kalupa tayang ala naman pakpak. Na naman na Aiglo, na naman ikit, Tobias, anak ng Tobit, yung anghel yung kasaop na o kamamantabe kaya. Pero makanya iting maging kasangkapan ni Rafael para may balik ka kitang gustong dalan ng biyan ng Tobit at po pa yung biyan ng Sarah. At siyempre kaya katamo mo naman, hindi po tang kay lulungkot tamo, lulumbeta mo. Pero yung nga pong gina nakatakalingon, padala na katang anghel alang pakpak para
para mipas no tamo, mi bagwa tamo king kabilyan tamo. Mekat pengari, kadaguran, di kaming pari. Just last week mo, ting linapit ka na ako, may lola na. So, ni-schedule ko lang, kasi papa-counseling niya ka na. Papa-counseling na yung lola, yung apo na. Uling atin yung suicidal tendency. At itang psychiatrist sa linawi kining anak, buri na atin niya kakasabing pari. So, akong kurso na danda. Siguro buri ra, masanting na. Bagay may pasto yung anak na, yung apo ng dalaga. So anyway, itapin na, nang datangyari ko itang kasabi kitang babae, as nang kalungkot. At lugod din nga pong ginoon, kaya ba't may sabing almost more than 1 hour. Anya makuya, makatiman niya. Kasi yung problema na mo, it's emotional depression. Uling may business niya, medyo may turan niya kitang business. May kautang niya. Para manabayaran ng utang. Something makanyan. And then kaluguran niya, nakakasabi. Nasabi kang lola na. Lola na may gagana kaya. Pero niyang sinabi na kanako itang hanggang sa likod na nabuling pabalo ka rin aliwa. Manami pasnoya. At kayong mapira na yaman, manami linawan niya. At itapin, may koyang makatiman. At dakala makanyan. Potang kay potita mo rin anghel. Pag-itsura kong anghel kanta. Gandang kaya na. Pero nang kay yung depression ay emotional eh. It could not be solved by mere opening up. Atin talagang clinical depression. Ating nakuha ng counseling. Bali yun yung kasagsagan ng pandemic. Akakwento kay Metong Agustinian pare from Rome. May katadwahay may COVID. Itang kadong may COVID niya. May depresya. Balamala na kaning alayin ka na magmisa, alayin ka na kay ministry na bisaya na magpakabat eh. Makanya niya. Ang kay niyang padoktorya, naman emotional itang panandamana, clinical depression niya. Ating neuron sa mituran, bunga na ning epekto na ng COVID. So, mangailangan niyang medisina. At ka rin kailangan may psychiatrist kasi yung mag-reseta kitang kaya. So, potang kaya makanyan. Yung kaya katang kalungkutan, yung kaya gawa-gawa, bunga na ning may bigo ka kayong pag-ibig, uling kaya mating ka, uling may bagsak ka, uling may sakit ka, yung kaya ating imbalance kayong kaya katamong katawan. And ka rin dulubin doktor. So even our doctors can become archangel without wings that can heal depression. So ini nga pong Ginoo, He will always give us angels to heal our depressions, whether emotional or clinical. Uling buri na masayatangan. Kimbiye kini. And in the gospel, masayang biye, He promises us eternal life. Amen?